Isang bata ang nakuha ng CCTV na may kausap. Ngunit wala itong nakita. Ano kaya ito? Multo ba ito? O sadyang wala sa isip ang bata? Naniniwala ba kayo sa multo? Creepy. Comment down below kung naniniwala kayo sa multo. Kita sa CCTV yung bata na walang kausap. Ngunit nagsasalita ito. Ito naman, isang creepy na hospital. Tumakbo yung nurse dahil may wheelchair na gumagalaw. Ayun. Ano sa palagay nyo? Totoo ba ito o scripted lamang? Comment down below. Ito, zoom. Makikita na tumatakbo yung nurse at may wheelchair na humahabol. Tingnan nyo. Ayun. Naniniwala ba kayo dito? Or totoo ito or scripted lamang? Comment down below. Ito naman pangatlo. Isang white lady na naggagalaw ng handol ng puso. Kayo, ano sa palagay nyo? Totoo ba ito o costume lamang? Comment down below. Ano sa palagay nyo? Ito, zone. Costume ito o totoo? Comment kayo dyan. Kayo na humusga kung totoo ito.